Hello guys! Welcome back to my channel. Today's video, isasama ko kayo dahil aalis kami ngayon kasama ng aking husband at kapatid. Pupunta kami ngayon ng Manila, which is sa Binondo, dahil meron lang kami kailangan asikasuhin. So ngayon, itutour namin kayo kung saan kayo pwedeng mag-book ng hotel or accommodation kapag kayo ay pupunta ng Manila na meron kayong, or nagtitipid kayo ng budget at di nyo alam kung saan kayo pupunta yun. Kaya isasama namin kayo. So mamaya babalikan ko kayo kapag nandun na tayo sa Manila. Using my Agoda application, gamit lang ang ating mga cellular phone or cellphone, nag-book na ako ng hotel kasi mas discounted kaysa pumunta kayo dun sa mismong hotel at doon kayo mismo magpabook. So, online ako nagpapabook. So, ang ginamit kong site is Agoda. And, since gusto ko malapit dun sa pupuntahan namin, nakapag-book ako ngayon dun sa Best Fortune Hotel. Actually, hindi siya ganun super classy, pero malinis naman siya at maayos naman yung area. So, papakita ko sa inyo ang itsura ng hotel na pupuntahan namin. Actually, tatlo kami na nakabook doon. So, isang twin bed at isang queen bed pala, sorry. Isang queen bed saka isang single bed siya. So, ngayon, tatlo kami, ang binayaran lang namin, ang babayaran lang pala namin ay 1,300 something. So, sa tatlo na kami noon. So, grabe. Tipid siya, kaya lang, don't expect na super ganda nung area, pero malinis naman siya. Update lang guys, nandito na tayo. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Okay, dito tayo pupunta sa Best Fortune Hotel sa may Benavides Street under RedDoorz. Ayan guys, after natin mag-fill up ng form, nagbigay tayo ng security deposit na 500 pesos. Pero pwede mo na ma-claim yon after na check-out mo. So, ito yung itsura ng elevator sila. Binigyan din nila kami ng password. Saka syempre yung suset. Malinis naman yung area. So, ito yung kwarto namin. So, good for 3 person. Isang queen size bed at saka isang single bed. Okay. Meron din silang cabinet na pwedeng ilagay yung gamit. And yan. So, sa mga budget friendly at gusto magstay, may air condition din po sila.
Kasama ko yung aking kapatid at ang aking asawa. Ayan. So, may electric fan din sila. Actually, ito na yung room na dati namin pinag-stayan. Okay. So, magkano yung binayaran ko pala dito? Nasa 1,300 plus the security deposit na 500. Pero yung 500, pwede nating makuha yun after ng ating pag-check out natin. So, meron din silang binibigay naman na free water. So, ayan. Dalawa lang. Tatlo kami. Pero dalawa lang yung free. Tapos, meron din silang ganito. Ayan, RedDoorz. So, sa mga budget friendly. Pero sa mga maaarte, hindi pwede dito. Pero kung kayo ay nagtitipid at kailangan nyo lang na matutulugan dito sa may Binondo, dito sa Best Fortune Hotel, pwede kayo dito magstay. So, may dalawang toothbrush. Pero actually, tatlo kami. Dalawa lang yung free. Hindi rin naman namin ito magagamit. Kasi lagi pag nagta-travel kami dito, may dala naman kami sarili naming mga toiletries. Pwede na pala ako magtanggal ng ng face mask. So, nag-taxi lang kami papunta dito. Kasi, alam nyo na. Okay. So, ano yung kasama? May kasama siyang 3-in-1 shampoo and conditioner. Ayan. Okay. Pero hindi rin namin ito magagamit kasi may dala din kami. Pero, yan. Para alam nyo lang kung ano yung free nila. Okay. Meron silang toothpaste. Ayan, maliit na toothpaste. Kasya naman to sa isang araw na stay natin dito. Actually, 24 hours kasi yung stay natin. Nag-check-in kami ng 2 o'clock. Actually, 3 na. 2 o'clock. And then, ang out namin is 12 tomorrow. Okay, and then, meron ding ang tawag dito, cotton buds. O, yan, kung dalawa tenga ni husband, kulang siya. Pag sobrang dumi, kulang na siya. Pero, yan yung free. 4 na piraso ng cotton buds. Okay. And next, ito naman yung cabinet. Tingnan natin. Tiyanan! Wala siyang laman. Kasi, ikaw maglalagay ng laman. May hanger din naman na free. Ayan. So, pwedeng paglagay ng gamit. Okay, tapos meron din naman silang TV, may signal din naman sila, may internet. Actually, mabilis naman yung internet nila dito. Ang binigay nilang internet sa amin ay internet access ay good for 4 person. So, ito. Ayaps. Okay. So, yan siya. Pero, hindi nyo magagamit yan. Kasi good for 1 day lang siya. So, after ng nadi-disable na rin yung password nila. So, magpe-present lang kayo ng ID. So, mas mura kasi pag hindi kayo nag-book sa Agoda, nasa 1.6. Ito, may TV sila. Yan, may mga outlet naman sila. Unlike do sa ibang hotel na iilan yung outlet, ito, merong 2 dito. And, may outlet pa ba dito? Okay, so, may telephone din. At kung gusto nyong mag-Bible study, may Bible din sila. Okay. So, yan. Ito naman yung pang queen bed para sa amin ni husband. And, ito naman yung para sa aking kapatid. Yan. So, may bantay kami. May referee kami kasi 3 kami. Okay, next. May isa pa palang outlet dito. So, isa malapit sa electric fan. So, pag may free din silang heater. Yun nga lang, bumili ka ng kape mo, may baso. Pero, yan, may dala naman kami sarili naming coffee. So, yung heater, hindi naman namin siya nagagamit kasi may free water sila sa labas, hot and cold. So, tignan natin yung CR. Okay. Yung CR niya, parang bahay lang din. Pero, okay naman siya. Ayan. So, may towel. Kaya lang, bakit ganon? Dadalawa lang yung towel. Joy, request ka ng isang towel. Tawag ka sa operator sa baba. And may 3 sabon. Nakarang namin, dadalawa. So, ngayon, may 3. May tabo. Pero actually, meron naman silang gripo. Wala nga lang kasi silang bidet. Ayan. So, nagpa-flush naman. Ayan, may shower, may heater.
Ayan, so yan, may tissue. Ayan. So, ayan guys. So, ito yung Best Fortune Hotel sa mga gustong magtipid. May outlet pa pala dito. Ayan, pwede pang mag-charge. Okay, sa tabi ng bed. Okay guys, aalis muna kami. Kasi kami may bibiling importanteng gamit na kailangan namin sa business na ito. So, yan. Iwanan muna namin yung room. Tingnan namin kung may sasama namin kaysa pupuntahan namin. Bye! Okay guys, update ulit. Dumaan lang muna kami dito sa bank. Sa BDO Bank. Nandito kami ngayon sa Padilla Street. Okay, so, hinihintay lang namin si husband lumabas kasi nag-deposit muna siya. And then, pupunta na kami sa... Saan ba tayo pupunta? Actually, hindi ko lang saan pupunta. Sumusunod na kami kay husband. Okay, sige. Bye! Okay, update po tayo. Nandito kami ngayon sa May Quiapo. And makikita nyo dito sa paligid, dito mabibili yung mga helmet. Okay. Okay, mga motors, accessories. So, naglalakad kami ngayon papunta ng SM Manila at madadaanan namin yung isa pa sa pwede ninyong pag-stayan na highly recommended, ang Sunstar Hotel. Yan. Okay, so ito pa, mayroon pa silang mga helmet. Sunstar, Sunstar. And kung naghahanap kayo ng mga appliances, dito sa Raon, pwede kayong pumunta. Sa Raon kayo makakakita ng mga murang mga appliances. Mga karaoke set, video okay, yan. Okay, bye-bye. So, babalikan ko ulit kayo pag nasa SM Manila na kami. Hi guys, next update. Nandito tayo sa may Manila City Hall. Dadaan tayo ng underpass papunta sa Manila City Hall. Okay, ito yung bagong underpass papuntang SM Manila at saka Manila City Hall. Renovate ng ating mahal na mayor ng Manila. Joy, dito. Okay. Ganda, no? Okay. Buhay na siya ngayon, unlike before. Hey! Oh, ang ganda. Okay, super nice. Yan. Pagkatawid natin dito sa underpass, sunod nating makikita is yung katabi naman ng ating Manila City Hall ay yung bagong renovate din ng ating mayor ng Manila. Ayan, ang ganda-ganda na at ang linis-linis na. Nakakamiss. Ang kagandahan sa area na to, libre ang wifi dito. Kaya pag tumambay ka dito, pwede kang manood ng YouTube, mag-Facebook. Yan, dahil meron silang tinayo dito na yan, MNL Connect.
katabi lang siya ng Manila City Hall. Hi! Andito na kami ngayon sa may SM Manila. So, hindi ko na kayo isasama sa loob. So, ayun siya. So, yan. Kung matatanaw nyo, andun siya. Sa likod lang siya ng, ng Manila City Hall. Yan, Hagar, Versosa na tayo. Tapos, dito din siya malapit sa I don't know kung liwasan ba tawag dito. So, ayan. Okay. Okay, bye-bye muna for now. Hello guys. Sorry ngayon lang ako nakapag-update kasi medyo napasarap ang kwentuhan. Nakipagkita kasi ako sa aking mga dating friends. So, ngayon nakabalik na kami ngayon dito sa hotel. At hindi na rin ako agad nag-vlog kasi naligo muna kami. Mamaya may dala tayong virus. So, yan. Hindi pa tayo nakakapagsuklay. So, hanggang dito na lang muna ang ating journey sa paghahanap ng hotel. So, hindi ko na masyado kayo sinama sa labas kasi focus naman tayo dito sa pwede nyong pag-stayan once na kayo ay pumunta sa Manila at gusto nyo ng affordable accommodation. So, hanggang dito lang muna. Bye-bye!